Dokyo. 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 Oh, sounded like Tokyo. I said document. Funny JR. We're going to Bora Why do Boracay. you have the flashlight on? Oh, yun. Bora Boracay. The light's still on. Yun. So you have to- This is video going to the Bora Boracay. Ayaw, bigay. Nag-emote na gutin. Then sabihin ko po, pag ganang headset, pag headset, mas, aram ka sakyanan. Sumpay-sumpay, magod ako niya. Mapaspas man po ni, anak lang, kay paspas man ni. Tama mi sa Dawes, pag naman sa Bora Boracay. Hindi, wala ka na po, ang birthday ko lang. Wala, nice view. Kaya na pa, the birthday. Wait, sa? Nice, honey. Thank you. She goes, ta-da, tick-tock, tick-tock, like that. Goes, goes, tick-tock. Naligo ka, ma? Binibining marigit na dalangin ko, ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay pangangambuhay na ito. O binibini ko, ikaw ang Binibining marigit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay pangangambuhay na ito. O binibini ko, ikaw ang Nilsa Mi!
Mga na po din sa free farm. Mana po, sumpay-sumpay ni tanan. Having fun? Wala lagi. start over again. Okay na, na. Napakatawa rin dito sa mga... Napakatawa mo lagi ba mga... Wala ba man ang kwao? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ay, anak na kaya papa na. Ako na. Bersiyo sini. Ako. Ako ka. Baik mo ha. Here's yours. Ako.